Hi Earthlings! So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko aayusin itong patsi-patching kulay ng buhok ko. Meron pala akong na-miss na black patch ng hair pa sa likod ko. So magbo-bleach ulit tayo para maayos siya. Tingnan yung maigi kung gaano kadami akong na-miss na spot dahil ako lang nagkukulay sa buhok ko. Actually, it's not dyeing but bleaching my hair. And I'm using the L'Oreal Bleach Supreme. Kompleto na yung laman sa loob. Meron ng cream, meron ng, ito yung cream, tapos meron ding developer, and then meron ding conditioner, and then meron din yung bleach powder bleach, and then this is the cream. So basta 4 laman sa loob: developer powder, yung bleach powder, yung cream, yung conditioner. So ayan, tapos meron din guantes sa loob that you can use when you start. So, ayan yung nasa loob. 1A, 1B, 1C, 2, 3, and 4. So, yan. All we need to do right now is use all this, mix them. So, I'm using the guantes. At imimix natin yung developer tsaka bleach powder doon sa tube. So, tsaka yung cream. So, tatlo siyang imimix natin doon sa isang container na kasama. So, buksan muna natin ang bleach powder. Ibubuhos natin lahat yan doon sa container ng developer. And then, pagkabuhos mo lahat, yun, paglagay mo ng bleach, lalagay mo yung developer tsaka yung cream. Pag napagsama mo na yung tatlo, yung developer, yung bleach powder at tsaka cream, ayan, lagay natin lahat para sure na nandun lahat sa container. And then just shake. I-shake mo lang siya. First is you have to shake ganyan vertically, and then shake naman, para ka nagsushake ng protein shake, ganon. At tapos, ayan, pwede na siyang gamitin. Apply mo na sa hair. Oh, meron akong trick pala. I use Olaplex number 1 na nilagay ko rin, hinalo ko dun sa bleach mix para hindi siya mahapdi sa scalp at hindi rin siya makasira sa hair ko. So, as you can see, direct ko siyang ina-apply sa buhok ko. Hindi siya masakit kasi I use Olaplex number 1. And then, yun, target mo lang yung mga area na gusto mong i-lighten pa. Ako talaga yung focus ko yung sa likod na may patching itim. And then, maglagay ka ulit ng maglagay dun sa mga ibang areas na gusto mo pa. So, wait lang natin for 45 minutes. Babad natin yun sa buhok natin, yung bleach ng 45 minutes. Ayan. And then, after that, go rinse na. Rinse, use the conditioner, and then wala. Ayan na. O, diba? Pantay na ang kulay. Yes, it's very orange. Yan ang gusto kong kulay ngayon. So, that's it. Thank you all for watching, and if you have questions, just comment below. Have a good day. Don't forget to subscribe. Bye!